hapon sa inyong lahat mga idol. Dito naman tayo sa trabaho natin, gabi na naman. Overtime na naman tayo. Nagkita na naman tayo mga idol. Sayang, hindi tayo mag-overtime. Wala tayong nagkita. Kaya tatyagan natin pag may overtime, mag-overtime tayo. Tayo tamad. Shoutout pala sa lahat ng construction worker na kaya mo. Sana supportahan yung mga yung YouTube channel ko. Makatulong din kayo sa akin mga idol. Tayo sa 9th floor. Tatapos mo pala itong ginagawa natin yung mga idol. Salamat pala sa mga nag-subscribe sa akin. Support mo yung YouTube channel ko. Sana supportan nyo rin pala mga idol yung pinapost kong kanta. Buhay construction. Magtiwala sa buhay ng maganda. Tapos hirap ng buhay mga idol. Sana supportan nyo yung vlog ko. Walang araw ilalagin yung YouTube channel natin mga idol. Kaya ganito lang yung binablog natin mga idol. Alam po sa tiyaga natin, makukuha din natin yung para sa atin. Tayo mawalan ng pag-asa. Kahit kunti lang yung mga views, hindi pa rin ako sumusunod na yung salaw bang sisipagan na walang araw makikilala din yung YouTube channel ko. Isang instruction na nangarap na maging vlogger. Shout out po sa lahat natin sa mga construction. Sana lahat ng mga construction supportan yung vlog natin. Hindi lang ako ang vlog sa mga ginagawa natin. Maraming nangarap din mag-vlog gaya ko, mga construction worker. Kaya mga namang kasa mga idol. Araw makikilala din tayo. Vlog natin isang construction worker na vlog. Sa kayo mga idol, hinili ko pa yung mga supportahin nyo. Subscribe my YouTube channel. Mahirap yung trabaho natin. Gagawin natin para sa ating pamilya. Titurong gagawin natin. Kailangan natin tapusin natin. Kung sabihin ng mga construction worker na nagbibigo, mga sinasabi ng iba, gayaan nyo lang. Gayaan nyo lang yung mga tao, yung utak nila. Nakikip yung mga utak. Gayaan nyo lang sila mga idol. So mga idol, yung ginagawa pala namin, magtataping kami ngayon. Dito kayo sa 9th floor. Tapping natin yung CR para italis ng mga tag-seater. Ito mga idol, pakita ko sa ito. Mga idol, tatapingan natin. Makapapos yan ng dalawang segundo. At dusing buhangin siguro ito. Sana mga idol, read ko, supported my YouTube channel naman. Ayan mga idol, yung tatapingan natin. Wala pa yung mga kasi alas 6 pa lang. Wala na kasi ako dito sa ginagawa namin. Sabi ng iba, kaya ako doon tayo. Pero pabayaan mo lang sila mga idol. Nandito pa ako sa 9th floor mga idol. Kita kayo sa inyo yung taas ng dito yung mga sasakyan. Dito yung mga sasakyan sa baba. Ayan na mga ito yung libot ng pogi. Ayan mga idol, mga masayahin yung libor ko mga idol kahit babaero. Yung kayaan yung libor ko mga idol. Anim yung chicks niyan, binibigay pa sa akin yung isa. Masapos yung pagsawaan, ibibigay lang sa akin. Anong konsensya niyan? Sabi ko sa iyo na lang.
Nakakot niya mga idol. Galing sa 17 core. Pababa dito sa 9 core. Tapos niya samantalaan yung pagkalalaki ko. Tapos ibigay mo na lang. Sabi ko naman, di ako kalat-karing lalaki. Hindi naman tayo Hindi gwapo, basta yung buhay yun. Magkakot ka na ng buhangin. Ayan mga idol. Yun na yung mga kasama mga idol. Isa na tayo sa trabaho natin. Matapos natin itong tapihin na ito para bukas doon tayo sa kabila. Mag-umpisa na sila mga idol. Umpisa na rin tayo. Support my YouTube channel mga idol. Maraming salamat.